Anong Kyle, screen name mo pala? Ay, screen name ko po, Kyle Tato po. Kyle po. K-Y-L. K-H-Y-L. Ah? Yun lang po yung naibahan sa akin. Tapos? Tato. T-A-T-O. Bakit ganun? Hindi. Saan galing yung Tato? Real name ko po talaga yun, Kyle Tato. And lagi lang ako tinatawag nila na Joshua Garcia kasi hamil ko daw po si Joshua. Nakita mo na ba si Joshua Garcia? Hindi pa po. Yun po yung inaantay ko na dream ko. Kaya din po ako pumasok sa Gento kasi... Sa House of Cola. Oo po. Dahil gusto mong maging next Joshua Garcia? Yes po. Yung goal ko talaga na gusto mong lampasan si Joshua? Yes po. Ah, yes po. kung kaya lagpasan, bakit hindi? Hindi, pero gusto mo talaga mag-artista? Yes po. Okay, so ang content mo, anong mga content mo? Yung content ko po is talking content. Parang nag-interview ako ng mga tao and tinatanong ko sila about sa mga love life nila. Parang yung nasasaktan na sila, mas pinapasakit ko pa yung nararamdaman. Because? Saan parang ginagawa mo? Halimbawa, tinatanong ko po sila kung naranasan mo na bang maiwan sa air. Okay. Parang gano'n. Then, mas nasumagot sila, ang sasabihin ko is parang ako naranasan ko ninyo. Tapos, i-explain ko sa kanya and advice ko sila at the same time. And ayun yun, hugotero, advisor, and parang nagtatanong. Ilang taong ka na ba? 23 po. Mahaba na bang experience mo sa love life? Parang hindi naman siya sa mahaba, pero kasi marami na ba? Tsaka ako yung nagiging takbuhan ng mga kaibigan ko na... Hindi, marami na bang heartaches ang naranasan mo para maging marami kang hugot? Opo. At marunong ka na mag-advise? Parang sabi ko nga, parang kada tanong sa akin is na-experience ko na din talaga. And hindi lang naman siya sa mga love advice and the same time sa ano din, sa mga buhay-buhay na parang kasi ako lumaki ako na parang wala yung parents ko. Ah, okay, wala rin. Nasa ibang bansa. Okay, so sino kasama mo sa Pilipinas? Sa kapatid, yung mga kapatid ko lang. Marami kayo? Anim po kami. Hindi ka panganay? Bunso po. Ah, bunso. So. Kaya ayun. Hindi ka naman pasaway na bunso? Hindi naman po kasi ano yun, parang noong nag-aaral ako, nag-start din po ako mag-work student bilang... service ko rin ng MacBook. Ah, na-experience mo naman yung mga yung hard work din talaga. Yes po, nag-hard work. Hindi ka naman parang... Hindi po ko yung pa-petics lang talaga. Pero na-try mo mag-audition. Dito ko lang po talaga sinubukan. Ah, hindi ka nag-attempt mag-audition sa PBB or mga iba or... Dito, kasi parang dito ko siya nakita na parang magiging stepping stone ko papunta na doon. Kasi parang... Sabi nila, bilang influencer, dito mo may lalabas yung kung sino ka. Ano yung talent. Pero paano? Sino nakakita sa'yo? Sila or ikaw ang nag-audition? Nagpadala ka ng audition video? Ano po, in-stitch ko yung video ng audition nila. Then, habang in-stitch ko yun, nakita, napansin nila ako. Ayun, girinab ko na po simulang sabi nila sa akin na pwede ka bang pumasok dito sa Daos of Kulab. Walang alinlangan, iniwan ko yung trabaho ko, pumasok ako dito. At anong trabaho mo? Ano po yun, that time po, kaka-resign ko lang ng Samsung sales agent. Tapos papasok po ako ng pen shop namin. So, ganun talaga? Sa sales? Sales po talaga. Talaga? Tsaka, kaya pumasok ko dito kasi, alam mo yun, pag parang gusto ko maging artista kasi sabi nila, once na pumasok ka dito, lahat pwede mangyari. Walang imposible. Gano'ng katagal ka na dito? Magto 2 years na po. So season ano ka pumasok? Season 3 po. So season 3 and then nag-comeback ka no? Itong season. Itong season 7. Yes, talaga. Bakit ikaw ang napili from season 3 na mag-comeback ng season 7? Siguro kasi nakita nila ako ng dedikasyon sa trabaho ko or sa larangan na ganito. Kasi hindi po ako yung, hindi ako basta umaayaw. Kung para sabi ko, flexible ako kahit anong pagawin sa akin. So G. Yes, G sa lahat ng bagay. Yes po, G sa lahat ng bagay. Kahit ano pa yan, gagawin. Pero wala ka namang bad experience when it comes to yung may mga kumukuha sa'yo mag-artista. May mga nag-take advantage na ba sa'yo dati? Meron po yung pinuha ko ng parang mag-extra. Kaso nga lang hindi natuloy kasi wala pa akong alam kung paano mo anong portfolio. Pero extra, kukunin ka. And then ano nangyari? Hindi niya tinuloy? Kasi wala akong ma-present na portfolio na hindi ko alam kung paano. Kasi wala talaga akong idea kung paano. Pero hindi ka naman niya niloko or hindi ka sinamantala. Hindi naman po. Hindi ka naman parang pinaghubad sa audition or whatever. Wala namang mga ganon. Ang ano lang po, parang pinagsasend lang ako ng top. Pinagsend ka ng topless picture na sa kanya. Ako. Kasi titignan daw kung okay ba yung katawan. Okay. Pero hindi ko naman siya inisip na parang binabastos ako. Okay. Kasi inisip ko, sa pagiging artista dapat hindi ka manong. Pero legit ba siya? Kung sino man yung kausap mo?
Wag mo na i-mention pa rin, legit siya tatingin mo. Feeling ko legit naman po kasi nakikita ko din yung mga iba niyang nagiging ano, na hinandle. Then nakita ko din yung isang kong kaibigan doon na pinasok niya. So nagkaroon ng career yung kaibigan mo or hindi, hindi rin? So dito talaga, anong plano sa inang House of Call? Anong gusto nilang gawin sa'yo? Ang gusto lang gawin sa akin dito, ang alam ko po talaga is gawin nilang parang full-time idol. Opo. Talaga. Kasi nga, si, pinakilala ko yung sarili ko bilang ano, as a Joshua Garcia. Okay. And so, ginagamit ko talaga yung pangalang Joshua or ang Joshua Garcia ng House of Collab. And hindi ko siya ginamit dahil ako lang mismo nagpangalan. Ginamit sila din. Kasi lahat po nang nagko-comment or nagsasabi sa akin sa... Sinasabi kahawin po si Joshua Garcia talaga. Kahit sa labas, kahit yung mga tao. Kapag nakikita po nila ako, yan lang kahawin po si Joshua Garcia. Parang gano'n. Tapos mga followers mo, yun din ang sinasabi. Kaya kung mapapansin sa lahat ng comment ng TikTok, is gano'n yung sinasabi. Pero hindi po siya nakikita in person. Hindi pa po. At talaga. Ayun yung pinaka-ginugol ko na parang isa sa pangarap ko. Kaya makatrabaho siya. Pero... meron ka bang content na ginaya mo talaga siya? Yung acting niya or... dinab ko po yung acting niya. Dinab mo yun. Okay. So, successful naman. Tapos sabi nila, parang si Joshua Garcia talaga. Tapos minsan kapag ginagawa ko yung parang own voice ko. Ang ginaya ko yung sa may short film po namin. Kung okay. Mapapanood yung... short film dito sa House of Color. Na ginawa nila. And then... kami po yung nag-shoot. Kayo nag-shoot. And yung ginaya mga, mo siya. Yung mga kung paano umarte si Joshua Garcia. Ganun yung ginawa. Nagaya mo. Yung pag-iyak niya kung paano siya umarte. Ah, talaga? Oh. So magaling ka umiyak? Hindi ko lang po masabi magaling umiyak, pero kaya ko siyang dalhin kapag ka, alam mo yung kahit simple na usapan, kaya kong iluha yung mga tao. Nag-workshop ba kayo dito? Yung yes, acting po. Workshop? Tinuturuan kayo umarte oh, talaga? Meron po last time nag-acting workshop kami. Then, ayun, ang masaya lang kasi ang ganda na naging komento ko sa amin. Na, ah, talaga? So magaling daw. Magaling ka umarte. Pero... ever lang no anong pinakamataas na content mo, pinakamaraming views and engagement and reaction, yung talking content ko po, talking yun talaga. Yes, so more on hugot talaga yung mga subscribers, parang talagang kagaya nung ginawa ko kanina na nag-spoken poetry, more on hugot siya, like mahal kita pero tama mahal kita kahit ang sakit-sakit. Ah, talaga? Yes. Gano'ng kalaki na yung ano mo? Umabot na din po siya ng 4 million views. Ah, talaga? Yung ano lang yung talking na ilang minuto yun? Hindi naman po siya umabot ng 1 minute. So, wala pang 1 minute. Tapos talaga, maximum 1 minute na lang po siya. So na-feel mo ba maraming malungkot sa Pilipinas? Kaya nakarelate sila to? Oo. Kasi sa hindi lang, kahit hindi naman po sila malungkot, pero once na narinig nila yung parang nakakalungkot, meron sila maaalala na na-experience sila ang sa sinasabi. Pa-experience naman ng live. Ng live? Ngayon. Para kasi. Parang yung ganito ko yan. Pinili ko yung kasiyahan mo kaysa sa kasiyahan mo. Pinili kong palayain ka kasi alam ko yun yung gusto mo. Pero ganun pa man, kailangan ko tanggapin. Masakit. Pero ayokong pilitin ka na ako yung piliin. So original ano mo yun? Oh. Ah, talaga? Saan mo kinukuha yun? Saan mo hinuhukuha? Sa mga na-experience ko lang din mo. Bakit ilan na ba ang naging girlfriend mo? Hindi ko mabilang, pero... wow! Ano more kasi, than 10 ba ito? Opo. Parang meron puppy love, and meron din po ako yung pinaka naging seryoso at pinaka nasaktan ako sa tatlong babae na parang... okay. Ano? Tatlong babae na nakit sa'yo? Opo. Hindi sila sabay-sabay? Hindi po. Okay. Parang sunod-sunod po sila. Yung tansya mo lang, nakailan ka ng girlfriend? From puppy love to seryoso to flirt to fling and F. Siguro more than 10. Ah, talaga? Opo. So ngayon, in a relationship ka? Hindi po. Because? Kasi sabi ko, ayoko. Kasi kapag ako, sinasabi ko palagi na, kapag ako ay mamahal, binibigay ko lang. Kaya gusto ko, kapag kayong babae mamaling ko, siya na. Wala nang dito ba sa House of Call, at meron kang type? Meron po. Dito sa season 7, sino siya? Yung girl ba dito na maliit na maputi, or iba pa? Yung maputi. Talaga? Ayun siya. Saan? Hindi yung last one, pero parang, naka-white ba kanina na ano, pang up, or ano? Maliit lang. Siya ba yung type mo? Talaga. Talagang totoo ba?
Hindi nga siya ba yung gusto mo? Hindi kasi mag-alpay love ko sa akin. Ah, talaga. Hindi ka nga dito, girl. Ayan. Ayan, yung name mo? Yes, Maria po. Maria. So, totoo ba yung sinasabi niya? Sabi ko, tinatanong ko kung dito sa House of Collab, meron siyang podcast. Ikaw daw ang... Matagal na po kasi kami magkakilala. Since bago pa po mag-start yung The House of Collab Season 7. Sa FNC po po yun, sa Fairfax Network Channel, sa kanila po March. So kami na po yung magkasama talaga. So kami yung pinaka-close po dito. Pero hindi kanya niligawan ever? O binasted mo ba siya? Hindi po. Actually, ako po yung binasted. Hindi po. Parang siguro mas pinipili lang po namin maging friends. Oh, kasi talaga ba? Ayaw namin masira yung anong meron. Pero nanligaw siya, hindi? Hindi po. Hindi, sinasabi niya gusto kanya eh. Hanggang ganun lang, hanggang sabi lang. Hanggang talkies lang, a drawing. A drawing lang ba? Ano po? Was there a time na pina-feel niya na gusto ka talaga niya? May mga moments. Like na, what? Yung pinaka-memorable na ginawa? Pag, ano po, act of service, pag kumakain po kami. Ah, talaga ba? So, may pagka, feeling boy yung, yes, nagsisilbi. Hilig ko po kasi parang, magsilbi. Princess treatment kung tawagin. So, pag nangligaw siya, busted pa or? Feeling ko po. Oh. Feeling ko... Parang nananakot siya. Sa, ay! Mag-jowa kayo, dahi. Hindi po, ano lang, super close na po talaga kami namin. Tapos, isa din po kasi pag siyempre po marami kami ginagawa dito sa loob ng mansion. So, nag-live streaming, nag-live selling, gumagawa ng content. So, may mga moments po talaga na minsan makakalating ka, ma-feel mo na napapagod ka. Okay. So, parang, siya yung ano? Randomly po mag-yahag kami. Okay. Parang pahinga namin yung isa't isa. Ang hugging. Talaga, kissing hindi naman. Hindi naman. Okay. Anong nagustuhan mo sa kanya? Anong nagustuhan? Physical. Huwag na yung ugali. Physical na lang. Kasi parang, ano siya, alam niyo po yung katawan niya na parang ang hirap hanapin sa ibang ta, ibang babae. Physical, ano, so, ganyan ka-sexy. Yes, okay. Kahit may tattoo siya dito, dagdag appeal ba yan sa'yo? Dagdag appeal siya, pero kasi alam niyo para siyang pwede maging babae, pwede siyang maging... One of the boys, yung dating. Mm-hmm. Pero boy naman ang hanap mo, ha? Kasi yes, sa dami na nakausap ko rito, lahat girl ang hanap. Ano po, nasa party ba ng community din. Ah, okay. Pero, ano ba itong house of call? Ano bang daming ano? Siguro ano po, open. Karamihan open po, open. Nagka-girlfriend ka na? Never po ka nag-girlfriend. Relationship. Pero ng, Okay. Babae. Nagka-boyfriend ka na? Yes po. Ah, okay. So, ano nga? Gusto mo ba yung gano'n? Yung may pagka, nasa gitna ka? Sabi ko naman po, kapag ka, nagmahal ka, walang pinipili yan. Man sa tinama ka, tinama. Gusto mo ba siya? Actually, to be honest po, nagka-MU kayo. Nagka-MU na. Na parang sinabi ko sa kanya na parang na-discover ko po kasi na parang may feelings ako sa kanya ng konti. Na nung nagkaroon po siya ng love team po dito sa loob. So meron po siyang ka-love team talaga. Ah, jealous ka. Parang na-feel ko po na kasi friendship po kami talaga, parang super close kami, nag-share kami ng mga maraming bagay. So nung nagkaroon siya ng samok na ng love team dito, parang na feel ko na parang nalang meron na nakaramdam ka na. So doon ko po na huli yung sarili ko na, oh, okay, baka may feelings na talaga ako towards it. So sinabi ko po sa kanya, agad-agad. Tapos, yun. In-explain ko sa kanya na, sa totoo lang po, gusto niya akong layuan na, umiwas siya. Pero sabi ko, huwag, ayoko. Kasi ayoko masira yung kung anong meron tayo na pinagsamahan namin sa akin. And ayun naman po, support naman po ako sa love team na meron siya. Ngayon, meron kang love team dito? Yes po. Ah, so... Pero kapag ano kasi, yung work is work. Iba pa rin yung taong alam mong andyan para sa... Saan na gusto mo sa kanya, Ivette? Sa kanya po. Yun po, sobrang maalalahan. Saka... Physical po, siguro yung... Ano niya dito? Yung ito kong lower part. Yung John niya? Oo nga, actually nandiyan ang appeal mo eh. Diba? Para pong... Para siya magaling humalik, no? Yeah, exactly. Yeah. Talaga ba? Pero hindi ko ma-experience.
So, narinig pa. Narinig mo yun, ha? Yes. Ayan. Hintayin mo. Ayan, thank